Mayong gabi kanyo diyan no. Unta maka-recover ni samot natong pandemic karon. Nakoy harana para sa inyo. Pasensyahan niya kung tingog balagyabag kay kong tingog basta at least mukanta ko og Pasko. Okay? Kay kuan ang original ni is si Ariel Rivera. Okay? So idol kay nako nga kanta. Ang title ni is Sana Ngayong Pasko. No? Ganahan kay nako ni bagay ni para sa tanan, okay? Bisan og dili ba nato feel ang Pasko karon, basta importante ang mahalaga. Okay? Here we go. Sun. Okay, usa. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba ganan? Kahit lumisan ka, at tanging halag ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na mga ngarap at umaasa pa rin ako, muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba ganan? Kailangan lumisan ka, at tanging halag ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na nangangarap at umaasa pa rin ako, muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. So kanilang good wala mahimo kay COVID pa man karon, unta ma-feel ninyo ang Pasko. Ako dili na ko feel ang Pasko karon, no? Basta bahala dili na ko feel, basta importante kamo feel na feeling yung Pasko. Bahala na si COVID ya, ang importante ang malaga. So please subscribe to my YouTube channel, DJ March Barrios channel, okay? Kung gusto mo mag pang good vibes nga vlog, no? Gusto mo pang good vibes nga vlog, please subscribe lang po. Ay po na inyo kalimti po ng kampana diya, no? Kabalon mo kung saan ang kampana kung pasabot diya sa YouTube. So please subscribe to my YouTube channel, DJ March Barrios channel. Ang March kanang kalendaryo bulan, no? Barrios channel on YouTube. Dagan pong salamat mga kabing.